kusina, nandito muli ang Joel's Kitchen Vlog. At ngayong araw mga kusina ay gagawa tayo ng Chicken siomai. At gagamitin nga natin yung siomai wrapper na ginawa natin last episode. At sa mga hindi pa po nakakapanood, ilalagay po namin ang link sa description box sa baba. Kaya mga kusina, huwag na natin patagalin to. Ipapakita na namin sa inyo ang mga gagamitin sa ating chicken siomai. Gagamit nga tayo ng 750 grams ng chicken breast, salt and pepper to taste, 1 big head onion, and 2 garlic, 2 pieces of carrots, and 2 tablespoons of soy sauce, 1 piece of egg, and chili. Ayan mga kusina, ngayon naman ay gagayatin na natin ang ating mga sangkap. Ngayon mga kusina nga, ikakayurin natin ang ating carrots. Ayan. Para mas pinot, hindi na tayo mahirapang mag-tagtad. Ayan mga kusina, ngayon naman ay magka-ground tayo ng ating chicken. So, chop lang muna natin siya. Ayan mga kusina, at ngayon naman ay paghahalo-haloyin na natin ang ating mga ingredients. Unahin na natin itong ating salt and pepper to taste. Ayan. Ayan mga kusina, okay na nga itong ating fillings. So, nandito na rin, nakaready na rin yung aking steamer. Meron na rin siyang oil. At umpisa na natin ang pagbabalot ng ating siomai.
Ayan mga kakusina, tapos na nga natin balutin ang ating siomai. At ngayon naman ay i-steam natin ito ng 20 minutes. Ito na mga kakusina, luto na nga ang ating chicken siomai. Wow! My favorite